Hello guys, kumusta? I hope everybody is well. Welcome na naman to another episode of my unboxing. At syempre, welcome to my channel. At kung bago ka sa channel na to, nag-unbox ako ng mga random items na napapurchase online at kung saan-saan pa, hindi lang para sa akin, for your reference also kung bibilin mo ba ito o hindi. Kaya, subscribe ka na, please naman. Hit mo na rin notification bell para updated ka sa upcoming videos natin. And with that, let's proceed. Simpleng item na naman ang i-unbox natin guys, pero sigurado ako. Take note, simple item. Pero sigurado ako, wala ka man ito. Paano masabi? Natanong ko nga eh. Siyempre, first things first, let's get into details nito, ano guys. So, I purchased this from Delicacy Field at the price of 347 pesos. So, ano pa hinihintay natin? Unbox na natin. So, this is the item guys. Open na natin. So, kailangan mo to guys, lalo sa mga umiinom ng beer, pwede rin sa soft drinks, sa whiskey, para hindi mag-water down yung iinumin mo in case na gagamit ka ng ice cube. So, this is an alternative, I mean. So, let's proceed. Bubble wrap. Kasi usually kapag iinom tayo ng hindi malamig o kaya ng alak or something, ayaw natin na naglalasang tubig iniinom natin. So this is the thing na kailangan mo para hindi mag-water down yung inumin mo. So tinatanggal ko ng bubble wrap. So yun na, may plastic pa siya. Tanggalin natin yung plastic. Yun. So how to open this one? Alright. So visibly guys, nakikita nyo naman, it's 8 pieces na ice cube. There you go. So it's 8, 2, 4, 6, 8. So we have a pair of tongs. I mean, isang tong. Ano ba yan? Gago! So, ito. Of course, kung ayaw mong kamayin yung ice cube, pwede mo siyang gamitin. It has some rubber in here. Nakalagay, nakasuot. Para hindi madulas kapag pupulutin mo siya. And of course, ito na yun. May logo pa. SSGP. Hindi siya solid metal guys. Hindi siya solid metal. There's something inside na hindi ko alam, something liquid, maybe liquid or something like gel. Hindi siya solid eh. You can feel it pa na umaalog-alog eh. So yun. So this is 8 pieces. So syempre obviously i-ref muna natin. We'll put it in the refrigerator muna para matest natin. Okay, so dalhin na natin sa fridge para masubukan natin. So we will leave it here for how many hours muna. Kaya matulog ka muna, balikan na lang natin siya mamayang gabi, ano? A few moments later. So after a couple of hours guys, try na natin siya. So iti-try natin guys sa ating binili na pampainit ngayong malamig. Cherry pop. So, mag-pour tayo ng konti. And let's see kung mapapalamig niya.
na siya. Galing siya sa freezer mismo. Ramdam ko guys, malamig nga siya. So, gamitin natin to kasi kung kasi metal to, ibabagsak ko ron, baka magkalamat or mabitak ang aking baso. So, let's put it. Try muna natin yung tatlo. Well, I'm sorry guys, I don't have any thermometer available. Pero masisense ko naman, I will share it with you. Masisense ko naman kung malamig ba siya talaga, lumamig ba siya, kaya niya bang palamigin or hindi. So, let's wait again. So, just had a couple of sip. For me, okay naman siya. So, ayun nga guys, na-try natin. For me, okay naman siya. Advice ko lang, siguro during drinking session, I advise na gawin nating by batch. Kasi 8 naman yun, 8 naman yun. Siyempre, kapag inuman, mas mapapakwento ka, mapapapulutan, at medyo makakayaan mo yung inumin mo. Madali siyang hindi naman sa madaling mag-cool off o kaya madaling mawala yung lamig niya. Especially na-try ko lang couple of hours. How much more siguro mas mainam kung magdamag or something. Pero yun ang advice ko. You pour it in your glass kung na by batch. 4 by 4 para malamig pa rin yung iinumin mo. Pero it's a good thing, it's a good item. Kung i-rate ko siya, siguro I think 6.5 or 7 out of 10. Okay naman siya. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Subscribe, notification bell para updated ka sa upcoming videos natin. Thank you. Peace out.